Ihawan, martilyo, maso. Ihawan, martilyo, maso. Buseng. Maray na hapon, buseng. Maray na hapon man tabi. Maray na boss, muna. May dumanon ako. Tanong na po, tara mo kayo. Baga, may mga tinda ko, mabakalan lamang. Mabakalan naman. Yeah. Oh, gilid-gilid mo na tabaka makas lang kita ka. Yung alamal siyang. Ano na may mga paninda mo ha? Di mo na dangaw. Ihawan, martilyo, maso. Tulong klase day. Diyos, grabe naman po ang kabungugan mo. Nasampangan mo. Dahil mo na lang. Siya ka na ta. Pag-repeater ko mga. Mahilig ka mo sa mga ihaw. Huli ka, ang paborito ko. Huli na mo sa pighahanap mo. Ihawan. Yan. Panggura mo man iyan. 750 boss. 750. 750 lang. Ang mura ko lang yan. Ano stainless saan? Stainless Ay, boss. mura ko May na silver pa nga niyan. May silver pa? Ang iraraw. Tama. Udong man. May nasubad akong baulo. Mm. Kasubad kong banwit ako. Tamon. Tani ba magapit ka truck la bagang mga ihawan. Ining ko niya ko dahil ini. Taigwa ining silver gold. Silver gold. Medalist. Ay, mura man. Silver gold medalist. Ini. Ay, naura. Kaya na, 750. 750 boss. Gibuong ko ng 1,000. Sangri ba? 1,000 ta aron pa lang kaan. Mura Silver gold medalist. 750,000 boss. O buli, ano man. Eh, katulog sila taram. Sige. Ay singaling may silver, gold. Yo, pago. Nasa sanglaan. Kaya. Kayang isang la. Kaya. Ang Kadang. di ka na. Lalaga na dyan. Ini. Ay ka nagparabit-bait. Yo. Ang martilyo, gura na. Ang martilyo boss, tayo ni, igwaman ini yung so pikapod na antik na kaya ini. Ha? Antik. Antik na O yan. sa mga ano na ini kan mga luluhon, kan luluko. Kaya na. Kaya ini. Mga ninuno, mga manamana. Ilingon mo silang mate, pero nagkakantidad ini kay Shinmil. Sinmen. O 100,000 boss. Antik an boss. Ano ini, mahigos ining martilyong inay? So may gusaan, lalo kung Dahil daw ipupok mo sa... dahil daw nakapukpuki kamot. Ay, lalo na kung may gusigos ka. Inay? Pag maganda kayang pako na, ang mga gura mo itang pigtamaan. Ay, mo urog mo nang gada. Muya ko so dahil daigo pag arog kaan, dahil daigo ang kamot. Mura pigbiyaw pa sa nagdudulot ang pakaw. Dahil tugulon mo siya, pigkakaroon man May Ah, mga kayo si panang mo niya ng martilyo. ang inay. Pigtutubo na ngayon, gura mo ikulikayan mo. Inay. Ayun yung tanong mo nagkara-gara. Kaya ano, Shinmel. Sinben, Shin, 100,000. 100,000 plus 750,000. 750,000 nasa pira na 850,000. 850,000 manifest ang iya sabi yung Maprakong ka, boss? Mura para ano nga manifest 850,000 Una, ganit pat ako ngunyan. oh talaga oh na eh ang piling dakula kaya ng presyo oh Ini boss, nasa 250 lang ini. 850 plus 200 1 million Halong boss. halong na Wow. halong Maso. 250,000. 250,000 Ini kaya boss, ining tugod na ini boss kaya. Iguan dyan na gold gold sa laog. ang ganda Yeah. oh yan Gold na. manifest Gold na. gold pero yan 250 nga na eh. 250,000 Yeah. bali niya ang problema ano maurag daw yan magbasaw Ay so, spira na kayo ng ginabang payaw. kaya kaputi na eh dahil makumabakal Boss, bulta na dito boss. kata mo Kaya mo na daw sabi ko sa bagaw. na ano Grabe na kayo ng ginabang payaw. Bako sa ng mga maang harong kayo ng ginaraba. Payaw. Kung dahil makubayadan boss, ano mo yan mo kayo na runot o bayan? mabalik na sa ako Ano ang harong mo? ulo man tabi Ibanta ka, tama rin pa siguro. Kapag dahil ka buminakal sa kuya, maski ang martilyong inino, runotong kang payaw mo, mas! dahil man pala namin ako Uli ka ganyan, marunong ko! Mapunta mo tabala ka kang... Hay! Alam ko, bakayong ko salpay. Runotong ko kanyan utak! Wah!